ginagawa mo? Hello, Beakers! How are you today? So, I'm so stressed. Stress ng buhok ko. Char. Kasi, I'm so stressed with my hair. Katan. Tingnan mo, sobrang lumalabas na yung mga signs of aging. Char. So, yeah, tingnan mo, lumalabas na yung mga kulay puti. I remember kailan ba ako huling nagkulay. Yung kulay sa salon talaga, parang December pa. Tapos hindi na nasundan kasi nga nag-lockdown. Nag-try akong mag-DIY. Nagkulay ako sa sarili ko. Ibang brand yung nabili ko. So, pangit. Hindi siya nag-last long. So, ngayon, na-stress ako, char. So, today, ayan. Today, susubukan ko siyang tanggalin. Char. Isa-isahin ko. Char lang. Today, I will be doing another review, DIY review for the Glam Works. Sure. Ito yung products na gagamitin ko. I always use Glamworks products kasi tested ko na siya. Hindi siya sobrang stingy. At saka mabilis lang matanggal yung mga stain sa balat natin. Hindi din siya nagsistain sa banyo. However, hindi ito yung bet kong kulay. As you can see on my previous product review ng Glamworks, ang kulay nun is burgundy. Pero, ito ngayon, hindi siya ganun. Hindi siya yung kulay na gusto ko kasi walang available, and then ito lang talaga yung available, and I'm not sure kung ano yung effect niya kasi nga nagkulay ako ng red sa buhok ko. So dalawa to, yan, dark mahogany and then dark caramel brown. Try ko siyang pagsamahin. I'm not sure kung anong magiging effect, but we'll see later kasi ilalagay ko siya. I've been using Glamworks hair color for like more than a year na. Pag hindi ako nakakapuntang salon, out of budget, ganun, char. Ito yung ginagamit ko. So, this time, we'll be testing ipag-mix, ipaghahalo natin tong dalawa. And we'll see later kung gagana siya sa buhok ko. Again, see that so stressed. So, let's go. Let's follow the instruction kasi sabi dito, ano ba sabi dito? Buksan natin. So, may, ano na siya, gloves, disposable gloves, nakasama. Tapos, happy dito, ayan, gugupitin daw natin, ayan. And then, kailangan natin basahin yung buhok natin, guys. So, basahin muna natin yung buhok natin.
nyo, marami. Sa likod naman, no problem kasi nalalo din mo. Simple akong haircut this time. Ito. Leave this for like 30 minutes. One eternity later. A few moments later. Welcome back! So, there you go. Yun na po yung buhok natin. Char. So, ito na po yung finished product. Let's see kung may puti pa ba siya. Char. Pailawan natin. There. So, nawala nga yung mga hair na puti. Yan na yung kulay na ngayon. Pero, ang nangyari, kasi diba, dalawang sachet lang yon. Ang kapal ng buhok ko. So, ang nangyari, diba, hin-highlights ko lang siya dito. So, yung pang part ko is, diba yung kulay? Yun yung part ng buhok ko. Pero ditong part, look at the color. So, parang ang nangyari dito lang yung may kulay na parang yung minix ko na doon dark mahogany and dark brown eme. So, yan. Ito na po yung finished product. Wala na pong puti mga kaibigan. Yan. Gumana siya, as in, nag-effect siya. Pero, yun na nga, yung problema is, naging dito lang yung may kulay. Pero, sinadya ko naman talaga siya kasi dyan lang yung may kulay. Tsaka, yung ibang part dito, may kulay pa siya nung mga nakaraang kulay ko. So, gusto ko lang matakpan is yung part na may puti. So, in case, kung gusto ko talagang yung buong buhok ko maging ganyan, siguro, pag mag-comply na ako, tsaka pwede na akong lumabas, tsaka, bibili na lang ako ng mga, siguro ang kasya sa akin is 5 sachets, kasi makapal yung buhok ko. Makapal ang buhok. Diba? So, maganda naman siya. Siguro lalast na to ng mga 2 to 3 months sa buhok kong, bago ako maglagay ulit. So, next na lang siguro kasi nakakatamad maglagay ng kulay sa buhok ko eh. So, siguro next, pag nag-fade na ulit or magkukulay ulit ako, siguro gusto ko tong kulay na to. Ayoko nang mag-red. So, nag-work naman siya kahit na yung old kulay ko is red. So, I think bagay siya sa akin. You better stop! So, I think next time around, bubuong buhok ko na siya. Buong ito. So, mangangailangan ako ng mga 5 na ganun. So, for example, tig 50 yan. So, 250 lang yun. I will do that next time. So, for now, since yung main target natin is yung matakpan lang, yung kilaw. Successful. Yay! So, that's it for today. Thank you so much for watching. And if you guys would like to try the product, again, this is not sponsored. This is actually the product that I've been using sa buhok ko. Since then, papalit-palit lang ako ng kulay. So, now lang ako nag-try ng ganito at minix ko siya. So, it works naman. And I know that this will last like, again, 2 to 3 months. So, not bad. So, again, thank you so much for watching, guys. And please consider subscribing if you're not. Then, like, share, and the notification bell again so that you will be updated for our next videos. So that's it. Bye for now, Beakers.